kamatis. Zombie apocalypse. So, hi guys! Welcome back to my channel, Jovs Tv. Ngayon ay magmumukbang tayo ng fried chicken. Siyempre, kasama natin si Mahal. Ayan. First time niya makalabas sa kanyang work. First day niya po, stay po kasi siya. So, ayun guys, mag-start na tayong magmukbang. So, then guys, medyo hindi lang perfect yung ating pagkaluto kasi medyo nasunog. Pero ayos na yan. Meron na rin pala tayo itong saging. Siyempre meron tayong cook. At sasawa natin ay tomas. And guys, mag-start na tayong magmukbang. Kain po. Kain po. Ang sarap mo, Pia! Buda. Kain. Masunog Ito ni po Jobe. may kamatis. Okay. Masyado nag-sweet si Jobe. Nasunog niya. Hindi lang po talaga ako perfect luto ng manok. Dahil mga content mo. Sasawa na lang. Yeah. Sinasabi mo na kamatis. Sarap. Go guys. Show tayo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ang ginagawa mo? Nakutsara ka, mautak ka. Nakutsara ka na. Well, Huwag kayo iiyak! Diba, di siya sanay.
Pero may ano. May store ng only drumsticks. Mo. Ano ba? Ikaw lang. Alam, gusto ko lang. Listen. Wings lang na. Sa Alabang. Baka may alam kayo. Wag po, wag! Oh, may pangalawa. Pangalawa eh. Pangalawa mo lang. Pangalawa ka na lang po. Si Jobel lang yung masawsawang sa amin. Ano lang? Hindi po siya mahilig sa sausawan. Ako kasi hindi ako nabubuhay ng walang ketchup o kaya mang tumas. Nangatwirang ka pa! Yun po, pangatlo namin. Pangatlo na. Dahan-dahan ka, baka mabilaukan ka, ha? Confirm. Shout out sa'yo, Ate Angge. Mainggit ka ngayon, yung daming manok. Ahal ka na naman. Shoutout mo na yung mga katrabaho mo. Hindi. Ganyan sila lang. Hi, Jobs. Tulog siya. Sana masaya ka dyan. Atat. Kuha lang ng pork, guys. Isang ko lang sa bago natin. Gusto daw po si Mahal, hindi niya na kaya.
Ulit lang. Kuha tayo ng saging. Para Hindi naman yun. bakit? Namaynog yung saging. Hindi na siya mamili, si Jobet. So maghahati na lang kami. Busog na. Busog na kaming dalawa. Ang dami yung kain eh. Okay. A few moments later. So yun guys, hindi namin naubos yung dalawang manok. Nabusog na kami. Hindi namin kaya. Ayan. Palagi na lang namin din nauubos pag nag-vlog kami. Ayun guys, di na natin ito papatagalin. Sana nag-enjoy kayo at natakam kayo sa aming video. Kita-kits sa next video. Don't forget to like, share, subscribe sa aking YouTube channel at papalo na rin po ng aking Facebook page, Jovs Tv. Hanggang sa muli guys. Thank you and goodbye. Bye.